Ako nga pala si Emmanuel Domanta na mag-review po sa inyo yung binili ko po sa Dayton Blitz na ergonomic keyboardless na Razer. Papakita na po natin siya. Ayan po. Ito po yung boxes niya. Ito po. Ang size po nito is standard fit. Yung keyboard na may numpad. Dalawa po yung klase nito. Isang merong numpad tsaka yung isang walang numpad. Ayun po yung size niya. Pero parehas po sila ng price. Binuksan na po natin. Ito po, meron po isang sticker pang design sa mga PC nyo o kaya sa mga accessories peripherals. Ito po ang kanyang ito po ang kanyang laman. Buksan na po. Standard fit po yung size nito. Inulit ko. Merong numpad. Ito. Sa database ko po siya binili. Yan. Hindi po masyadong kita yung kanyang logo, pero kapag nasa personal po, kitang-kita po siya. Nasa pagmalayo, nagkukulay black, kaya hindi mo masyadong mapapansin yung logo. Ito po yung niya, smooth at medyo comfortable talaga kapag dinagay natin ito sa ating kamay habang nag-typing. Yung likod naman po nito, ito po, meron po siyang anti-slip rubber base. Yan po. Medyo smooth siya at soft. Kaya medyo sa tingin ko po matibay po to at hindi po siya basta-basta masisira o maluluma agad. Basta ingatan nyo lang po. Pero pag mapasmado po yung kamay nyo, medyo mahirap. Baka po masira yung tela o biglang lumambot, kaya makukunin po siya. Pero overall, maganda naman po siya gamitin. Natry ko na rin po ito nung binili ko po. Kahapon ko po siya binili. Yun po. Thank you po guys. Ayan po yung mga review ko.